Dito na kami sa kabila. Dito na yung mga niluto namin pagkain. Oh, hinihintay pa namin sila, Dibay. Susunduin pa pala nila kuya sila, Dibay. Dito na si Kuya Butchokoy. Oh, say hi, Kuya. Say hi, Ken. Ken, say hi. Hi. Hinihintay pa namin sila Tita Divine. Wala pa. Sinusundo ni Kuya Hokhok. Tsaka ni Ate Sai. Ay, andito na mga bisita. Ang tagal. Anak pa yun nila, Divine, no? Oh, itong maliit na to. Anak ni Tita Divine, no? May dagat. Si Ate ang nagsundo. Hello, Ate Ana. Ano ba nga nito? Ano ni Happy? Happy? Hi, ang cute. Hello. Oh, may dog na dala si Ate Ana. Ang hirap na hirap ko lang dito. Bakit dito ako Bakit ako? Ano ba yan? Dito na sila, oh. Tangkad ng lips. Ay, susundo. Ano. Kain na tayo. Ito. Oh, wow. Takaw nung may birthday. Sarap na. Yakiniko. Yakiniko. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Gutom na kami. Hello, pagkain namin guys. So, ito dala ni Divine. Dapil lang tao. Shanghai, veggies, samgyup, tapos ito yung niluto namin sa bahay, oh. Pasta, carbonara, fried chicken, tokwat baboy at putso. Kain tayo! Ken, oh. Ken, rice, Ken. Ken, harap dito, Ken. Sige, bukas na lang mag-diet. Wala ng diet. Diet, wala na. Na tayo talaga. Ba't nagparang ba naman siya? Nandiyan na si Happy. Sabi ko ay, Ay, nagulong. sabi ko kami ay, kung gusto ko dun sa kopyahan, bigyan ko dun siya ng 5. Ano kopya? Nagkapi ka? Hala ka? Ay, sorry, anak. Sorry. Sorry. Mabayad daw ako. Bakit nagkapi ka? Masama yung anak. Bayad pa. May bayad na pala. Sara niyo anak yung malaking gate para bakang palabas si Happy dyan sa ano. Oh no! Doon lang si Mama.
eh.